Ang ganda ng view. Talagang mapapawaw ka na lang. Okay na to. Ayan, nandun sila. Sira ulo talaga to. Ngayon lang nakakita ng camera. Okay. Okay, welcome. Welcome mga kamote. Yeah. Today is a beautiful day because ang ganda ng panahon. Ayan, kita nyo naman, walang kainit-init at ang lamig ng hangin. Sarap ng hangin, tumatama sa aking skin. So mga kamote, for today's travel natin ay pupunta tayo ngayon sa eto, medyo sikat to ngayon sa Facebook eh. Dito ko lang din, doon ko lang din to nakita. Oy, si Kuya MJ. Si Kuya MJ nga pala yan. Kasama natin magra-ride ngayon. Kasama rin niya yung girlfriend niya. Yan. Yung dalawang yan. Shout out sa inyo mga lovers. Yan. So itutuloy ko na yung sinasabi ko. Ngayon nakalimutan ko na naman. Sikat na sikat kasi to ngayon sa Facebook. Itong lugar na to is ginagawa pa lang. Tawag nila dito ay Daang Kalikasan sa may mga tarim. Yan eh, nakita ko sa Facebook. Ang ganda ng view. Talagang mapapawaw ka na lang. Wow! Ayan, nag-enjoy akong mag-peace sign sa mga rider na nakakaano natin ngayon. Kasi balik natin sila. Unahan na natin sila Kuya MJ at umalis kami sa bahay alas 1:35. Galing kami Paniki. Ngayon ano na, 2:11 na. Pero andito na kami ngayon sa Kamiling. Oh my god, sinumulan ko mag-record dito kasi dami pa kaming hihintuan eh. Mahirap pang paputol-putol. Yun, kumain pa kami, nagpagas and everything. And sana maging yung in-expect kong itsura dung nakita ko sa Facebook, sana galon din yung makita ko talaga. At isa pa, eto na naman tayo sa hindi namin alam ang daan. Nakaka-enjoy mag-sign please. Yung mga gusto ko sa mga rider club eh. Kaya gusto ko rin sumasali sa mga ganun kasi yan, ang babait nila. Sa sign, peace sign ka, magre-respond sila sa'yo. Nakakainganyo lang. Ayun, nasabi ko nga, hindi namin alam yung daan ngayon ulit. Nandito na naman yung
problema natin na magtatanong-tanong na lang tayo ulit. So, oo nga pala, kasama ko na naman ang aking girlfriend, syempre. Hindi mawawala yan. Love na love ko yan eh. Kahit marami akong kasalanan dyan, syempre. Bawi-bawi rin tayo. Bumili nga kami ng parehas naming damit eh. Bumili kami ng couple namin eh. Mamaya papakita ko yung picture namin na nakasuot. Ayan. Hindi man masyadong makita. Mamaya papakita ko sa inyo. So ito na. Sabi naman nila papasok lang daw sa pinuntahan naming Manlelwag yun. Manlelwag hot spring. Ayan. Try natin, tatanong-tanong tayo. Ito na kami sa San Clemente. San Clemente. Nakakatuwa, San Clemente, lalagpas ka lang ng isang tulay, Pangasinan ka na. O, di ba? Pangasinan. Ito yung gusto ko sa daan na to eh. Walang kalubak-lubak. Hindi yung gaya ng papunta sa Tarlac. Nagsisigawan doon. Masyadong pangit ang daan papuntang Tarlac. Hindi ka makakapag mabilis doon. Saan na kaya sila Kuya MJ? Nasa likod lang natin sila Kuya MJ. Ay. Mahampas tong tali ng ano ko. Oh, binubusinahan tayo ni Kuya MJ. Nagpipeace sign din siya sa akin. So nakabili pa lang tayo ngayon ng bagong mount ng cellphone natin eh, na matibay-tibay. Ayan. Gawa na sa ano yan, alloy. Kaya hindi na siya malog. Nilagyan ko lang ng goma. Siyempre naninigurado lang tayo. Pero hindi na siya malog. Salita ako ng salita, mamaya lagpas na pala kami. Mababa-haba na naman ang biyahe natin. Mga Riders Club. Saya-saya. Ang dami nila. Kasi linggo na naman eh. Mga walang pasok ng mga to. Busina lang busina si Kuya MJ. Ito na yata yung nilikuan namin. Ito na ba? Ito na ba yata? Ayun na yata yung nilikuan natin. Lang, saan ko lang ito? Ayun na yata yung nilikuan natin eh. Yun yata yung papasok, tanong tayo. Tanong tayo. Tatanong tayo. Kuya, pwede mo magtanong? Saan po yung daan papuntang yung daang Kalikasan, yung ginagawang daan pa Sambales? Ay, lalagpas pa po ng mga tarim yun. Tapos ay, parang kaya din ba? Panggay pa, Kalikasan. Kumangan. Kasi may kita nyo naman doon, kaliwa. May kita yung malapag na. Lalagpas pa pong bayan ng mga tarim. Kala ko yung dito na po, yung nandyan. Dito. Malayo. Dito
Ayan, sa ano? Manlilwag. Opo. Sige po, salamat po. Yan. So, opo. So, mali pala tayo ng daan. Salamat po. Lagpas pa pala tayo ng bayan ng Makatarem. Kala ko doon lang. So, it means malayo-layo rin pala tong biyahe na to. Kala ko doon lang talaga yung papasok doon. Kaya ako na naka-ready doon ah. 1 hour later. So, itong pupuntahan pala naming lugar na to is nagko-connect na pala sa mga Tarem, mga Zambales. Correct me if I'm wrong ha, pero ayon sa mga nababasa ko, mga Tarem to Zambales na daw yung connected yung daan na yun. So maganda siya kung ganun, kasi hindi ka na iikot para makapunta sa Zambales. Hindi ka na mapapaano. Wow! Hindi ka na mapapalayo. Maganda pa yung view na dadaanan mo bago ka makarating na Zambales, di ba? Magandang idea yan. Sino man ang nakakaisip ng mga ganong bagay, yan yung mga dapat binoboto. Lalo na sa Zambales, ang daming magandang puntahan dyan. Mga beaches. Beaches. Parang iba yata pagkakasabi ko sa mga beaches. Mga dagat-dagat. 1 hour later. So ayan na, nakikita ko na ang bayan ng mga Tarem. Sabihin na ito, malapit na tayo. Wait lang, dapat kung magtatanong tayo sa mga matatanda, hindi dun sa mga ano, bata or mga binata, mga ganyan. Kasi mas alam na nila yung mga daan dito eh. Saan? Lang. Tanong tayo sa dito. Tricycle driver. Blair, tanong tayo dito. Tanong tayo. Kuya, saan po yung daan dito sa Daang Kalikasan? Daang Kalikasan. Ay, sa umangan pa yun. Malayo pa po. Ano po, ito Liliko po. Dapat ng isko, ng umangan. Ay, school po, lagpas. May sign po ba doon? Meron. Okay po. Salamat po. Okay, malapit na pala tayo. Thank you po. Lapit na pala tayo. Lagpas ng school. May sign. Liko. Okay. Lang nga, panira ng gusto kong sinasama to eh. Ang daming trip sa buhay. Ayaw kasi mauna eh, para nakukuhanan ko siya eh. Mamaya pag hindi na traffic pa, unahin natin siya. Ito na yung school. Ito yung school. Dito. Ito. Ito na yan. Kalikasan time track. Ay, wow, yun no. Bebe, ito mo. Ako, dami yatang tao ngayon dito.
Ay, wala ka. Eh, si Kuya MJ. Ayun na, nakikita na namin sa bundok yung ano. Wow, matarik siya. Kaya sumasayaw-sayaw na si Gopal. Isang kamote rin to eh, walang helmet. Ang ganda. Wala pa ako doon pero nagagandahan na ako. Woo! Shit, sana nagre-record to. Ito medyo matarik na akyatan to. Taas. Kaya mo yan. Kaya mo yan, Jopay. Ganda. Suwabe. Wala pa tayo sa bundok. Ayan na. Daming tao. Shit. Ganda lang. Wow. Mapapamura ka talaga sa sobrang ganda. Shit eh. Daming tao. Wow. Ganda. Yan. Daming mga riders dito. Ganda. Pababa na to. Doon. Dami rin tao doon. Punta tayo doon. Jay. Punta tayo doon. Punta tayo doon. May mas mataas doon. Oo. Tara.